Mayong Volcano. Kung gaano kaganda itong Mayong Volcano. Tara na, let's go. Itong sa dulong ito ang golf course ng Mayong Volcano, Cagayunan Golf Course. Ayun ang swimming pool. Kaya lang walang tubig ngayon dahil lininisan siguro. Kaya wala siyang tubig ngayon. Nagkataon na may naglaro ng golf. Kaya kinuha na namin din ng vlog yung mga naglalaro. Ayan sila oh. Narito na kami sa malapit na sa Camp 1 at saka sa New Lava. Kaya lang may takip pa yung Mayong Volcano ng clouds. Kaya di makuha yung whole view ng Mayong Volcano. Ito po yung monitoring station ng volcano. Ayan po, basahin nyo ang naka tag dyan sa dingding. Oh. Malapit na kami po sa Camp 1. Ayun siya oh. Ang Mayong Volcano. Yan ang shelter house ng equipment ng monitoring equipment. Shelter house. Ayan na po ang Albay Golf. Ayan. At the north, yun ang Legazpi City. Yang sa gitna, ayan man ito Albay. And that island is Rapu-Rapu Albay. And that mountain is Misibis Bay. That is 45 kilometers away from Legazpi City. Ito po ang golf course na may kalakihan na 5,000 hectares. Pag-aari ito ni Pipita Seb Aquino noong panahon na siya ang Secretary of Public Works. Here is the Dry Creek. The mud flow and lava passes through here from the previous eruption 10 years ago, going to the Albay Gulf. And that is the boundary of Padang and Lidong, Santo Domingo, Albay.